At least, oh, yung pasyal mo, kita mo, na-tour kita. Di ba? Dito yan sa may Castillejos, Zambales. Welcome to my channel, Albdic Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Oh, daming mga truck. Ah, pila yung truck ah. Ano, pila yung mga truck. Ah, sunod-sunod oh, daming truck. Ayo nga pala si Bro Palalab sa taga rito yan sa may San Marcelino, Zambales. Ito yung kanyang hometown. Shoutout sa'yo bro. Nandito ako ngayon sa may San Marcelino, Zambales. Napadaan ako dito sa hometown mo. Nagra-rides ako ngayon papuntang Agno, Pangasinan. Maganda magbiyahe pag gabi, no? Lamig. Parang hindi nakakapagod, no? Ano, welcome San Marcelino. Ano, nag-welcome na si Jollibee. Ano yung mga tinitinda nila? Hindi ko makita eh. Ha? Ang ginagawa pala dito. Sarado? Ha? Sarado? Open? Ha? Close na? Oh, wala? Wala na pala. Bah, lalim lubak ah. Ito, ano to? Ayun, burger. Tingin muna tayo ng iba. Tingnan natin yung San Felipe, no? Gutom na gutom ka naman, hindi pa naman. Kahit ako eh, natagtag eh. Na-excite ako dun sa ano eh. Ang maraming bukas, beer house eh. Oo. Ano na?
Oo, ano, puro beer house eh. Mga videoke bar. Ayun, hindi, San Narciso. Ano, welcome, San Narciso. Zambales. Saan tayo dito? Ayun yung papunta ng ano? Papunta ng San ano ba yun? Tawag nito ng Santo Niño ba yun? San Antonio. Ha? Ito yung bayan ng San Narciso. Ayan o, San Narciso. Haba ng tuloy na to. Welcome, San Felipe. Ha? San Felipe. Ayan o. Welcome to San Felipe, Zambales. Nakagawa yung daan, no? Ito yung bayan ng San Felipe. Ano, makukulay dito eh, tingnan mo, no? Di ba? Makukulay eh.
Panendigay ah. Botolan na to eh. Ah, ito yung sentro ng Botolan. Ha? Oo, munisipyo ng sentro ng Botolan. Ha? Ang haba, tas kurbada. Ayun yung arko. Ayun, oh. Iba, capital town of Zambales. Oo. Yan, oh. Welcome to Iba, Zambales. Ha? Oo. Oo, kasi may green yun eh, no? Bukas yung ano rito ah, Jollibee, no? Ha? Bukas ba? Sarado. Sarado na. Ha? Eto. Baka pwede tayo makiihi. Ha? Bossing, makiki-CR. Bossing, makiki-CR. Makiki-CR. Sige, thank you. Sige ba? Sige, sige. Okay? Okay ka na? Ha? Ganda ng dekorasyon nila. Oh. Fiesta yata dito eh, no?
Ano sabi dito? No entry. Ito yung mismong proper ng Iba Zambales, no? One way pala yan, no? Pagka papunta ka dito naman daan, no? May amungan pa yatahan eh. May amungan pa yata. Ayan no. Diba? Ayan no, Amungan, Zambales, no? Tingnan mo. Diba? Oo. Di ba? Amungan, Zambales. Yun yung papasok ng proper, no? Masinloc. Parang maliliit na bayan itong ano eh, no? Yung Amungan, yung Palawig, no? Santa Cruz, diretso. Hindi, 13 kilometer pa yung Masinloc eh. Bah, sorpresa to ha. Masinloc, Candelaria. Ha? Candelaria pa. Meron niya, kasama yan doon sa sinend ko sa'yo. Kasama yan sa sinend ko sa'yo. Ito na yung Masinloc, no? Ayun, no? Ito yung bayan ng Masinloc. Ha? Laki ng munisipyo nila, no? Siguro papasok, no? Ganda ng tuloy dito. Candelaria. Welcome, Candelaria, Zambales. Ginagawa yung daan, no? Dito yan sa Candelaria.
1 kilometer. Ito na yung pinaka-proper ng ano, Santa Cruz. Santa Cruz, Zambales. Diba? Diretso lang tayo. One way, todo temporo. One way street. Ayan, oh. Saan na tayo? Pangasinan. Ayan, oh, welcome, Pangasinan. Ano, welcome, Pangasinan. Andito na tayo sa Impanta, Pangasinan. Oh, ang ganda ng plaza nila, oh. Ha? Ganda, no? Taga dito si Reye. Yung asawa ni Jose? Oo, taga rito. Sa Impanta. Hindi ko lang alam yung mismong lugar nila. Pero taga rito siya. Ito na Dasol, ano? No? Ito na Dasol, di ba? Dito na kami sa bayan ng Burgos, sa Pangasinan. Ibig sabihin, lagpas na tayo dun sa shortcut. Yung shortcut. Kasi umabot na tayo dito sa bayan eh. Kasi yung shortcutan, ano yun eh. Hindi pa aabot dito sa bayan eh. Yung doon sa sinasabi ko,
Yung sinasabi ko na kaso madilim yun sigurado, di ba? Liblib yun eh. Dito, no? Agno, no? Di ba? Oo, yun yung ano eh. Ano yung landmark mo? Yung gasolinahan, no? Hindi na yata. Hindi na. Oo. Eto, medyo malapit na kami ngayon sa may Agno, Pangasinan, sa mission proper ng Agno, Pangasinan. Alas 3:33 na ng madaling araw. At malapit-lapit na rin kami ngayon sa may Agno. Nakikita nyo, nandito na kami banda sa medyo sabana na lugar. At kahit na nakahay yung aming ilaw, makikita mo talagang yung karsada na lang ang maliwanag. At yung magkabilang gilid talagang puro dilim na. Pero at least medyo malapit na kami sa Agno. Ilang kilometer pa? 7. Ayan, 7 kilometers na lang at nasa town proper na kami ng Agno, Pangasinan. Medyo malapit na kami sa aming destinasyon. At siguro mga 20 minutes o 30 minutes nasa Barangay Tupa na kami. Hanggang dito na lang muna yung video ko at lobat na rin itong aking camera. Thank you for watching. Bye-bye.